Dunay 5 ka persons of interest ang kapulisan labot sa pagpanglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Ano ang report ni Argil, relator. Human ang usa ka semana, so kanakitaan ang patayng lawas sa 28 anyos nga babaeng architect sa Sagingan sa Barangay Dacudaw, Davao City. Gibutyag sa Special Investigation Task Group kon SITG nga duna na sila'y 5 ka persons of interest. 5 persons of interest. Kaya naging person of interest sila kasi possible na merong involvement, possible na merong alam sila doon sa nangyaring insidente. Ginasubay pasab kung pila ka tao ang mihimo sa pagpanglugos patay sa biktima. Sa kadaghan sa mga bao-bao, nagpahigayon na matud pa og inventory ang SITG sa mga namalit og latest model nga bao-bao sa dealers. Sanglit kabisado sa suspect ang lugar, ginalantaw nga taga Kalinan District lang sab kini. Hindi natin inaanuhan ng timeline kasi we don't want to pressure the investigation. Ang maganda lang ho kasi ngayon, meron ng direction kung saan nakatutok ang investigasyon. Ang makatudlo sa suspect sa krimen, mao'y makadawat sa 1 million pesos nga ganti nga ihatag ni Congressman Paulo Duterte. Ang kino-confirm lang natin kasi mahirap kapag circumstantial evidence. Mas maganda ko talaga kung may direct evidence na makakapagturo doon sa suspect. That's why yun ang panawagan natin to anyone who has positively identified the bao-bao driver kasi siya ang susi. Yung bao-bao driver will be the susi in the resolution of the case. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa At Home with GMA Regional TV.